Aduati ka pay. Ang pay ka tiniribyo sa ata. Ya pay. Yata bukul ta chan mau. Huh? Makasama ta batilog mo ta chan mau. Nagkaro ka mo ito ng Andres, apay nagngato mga batilog ato yain. Bukol ataw, problema mong garuday, no pangatong pagpa-check up ko. Bakit hindi mo ipa-check up yan? Diba, may libreng check up naman sa barangay? Yeah! Di naman sila tumatanggap ng kabayo doon. Ano kakuha ni Matuyo? Tipital-talo. Nalagi tating ang tao na yan. Ang ganda pagtambay na tipital-talong. Muna masikaw. Oo. Oy, ma. Anong ginagawa mo dito? Dami mong pupuntan, dito ka patatambay. Masarap kasi ang simoy ng hangin dito. Nakaka-relax. Pag nasa bahay kasi ako, naiisip ko lang si Baak. Bakit? Ano ba kasing pinagawayan niyo? Kunwari ka pa. Alam ko naman na alam mo din ang lahat. Wala akong alam sa sinasabi mo. Umuwi ka na doon. Mainit dito. Saka para may katulong si ate mo dun sa bahay. Ay, init, napagod ako. Ay. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Merienda mo, kape. Tanghaling tapat. Trip ko, pigilan. Padrip ka na. Ito ngayon pampalakas ko eh. Vitamins ko to. Kaya huwag kang ano-ano dyan. Yan yung merienda mo, kape. Nagpunta-punta ka dito, tapos wala ka naman palang dalang biskwit. Bakit kailangan pa bang magdala ng biskwit dito sa bukid? Baligtad. Basta may kape na, okay lang yun. Itong vitamins ko eh. Napakailangan mo kasi yung ginagawa ko. Ayun oh. Sarap po, mainit-init pa. Ano, kakape ka? Ayoko. Purong itim yan, oh. Baka maging itim pa yung anak ko. Bakit? Maitim naman si Baka. Hindi alam magtataka yun. Kung maputi yung bata. Sabi ko na nga ba eh, alam mo na ang lahat. Wala. Ano man ko dyan? Weh! Nagmamaang-maangan ka pa. Una yun, nagpinta sa ati paagi ni Andresa yun. Tumama ah. Dang pagutang ako na. Huh? Ni Andres kini emaji ah. Kasi ganman. Eba, nakalunta na pa sa ate mo. Gutom na ako eh. Hindi ko alam, kuya. Baka ikaw pa yung hinihintay niya magluto. Bakit ako pa? Pagod na nga ako galing bukid eh. Dapat ikaw na lang. Eh, di ba ikaw na may nagluluto ng tanghalian? Tsaka gabihan? Yan kasi kayo eh. Mas masarap ka kasi magluto kaysa kay ate. Dres! Hi, Emma. Paano ka kamtaw? Makahay kam kinayin mo. Nautasawa mo hindi. Bakit nandito ka? Kamusta pala yung asawa mong malande? Hindi naman malandi yung asawa ko. Kumusta na pala kayo ni Baak? Okay na ba kayo? Ay na, mading madamdamagan na yun. Kapapa talaga kalman. Gusto mo, tulungan ko kayo para magkaayos na kayo. Kasi ayos na kami ng asawa ko eh. Ay na,
Madidagin na sa kita, nagsinina ta. Nasa nung mga may, nang manibag nga dati kwa sa baling... Oh no! Narigatin eh. Sige ituloy mo tayo baga Andres. Wait a minute. Uh-oh. Tawan, hindi kape-kape lang na eh. Ado ati kapay. Ang pay ka tinaribyo sa ata. Iya pay. Yata bukul ta chan mo. Huh? Makasama ta batilog mo ta chan mo. Nagkaro ka mo ito Andres, apay nagngato mga batilog ato yain. Bukol ataw, problema mong garuday, no pangalak ti pagpa-operat. Kapay ka na pa itong mga ata. Medyo takulan na eh. Dapat pa-check up mo ata. Jagordam mo Andres, pagrein ko tibigat ke damo bukol nan. Problema garod, hindi no pagalak mo pagpa-check up ko. Bakit hindi mo ipa-check up yan? Diba, may libreng check up naman sa barangay? Di naman sila tumatanggap ng kabayo doon. Hindi ka naman kabayo Mukhang kabayo ka lang. Bakit hindi mo subukan magpa-check up? Well, testing kami magpa-check up. Delikado kas nga bukol. Lalo dumakkel pa yata. Awan pa mo ti maririt na Andres. Kana ngay nga raw, urayon pa nga damari nam. Sa kanto agsisay, no danto maririt namon. Uh-oh. Ganda ka mo Andres. Nagpintas pa ti pagay mo na eh. Siguro, nung makaabit ka, saka ato lang nagpa-check upin. Saus, Mariusay, madinga siya plans. Amo mga inutang ko lang ata oy. Di ba, ay inutang ko idi kanyam, inutang mo lang. Kaslaks di mo lang ajin ako. Wow, napaya. Nunca ko dito na diyan. Inutang ko tapos utang mo lang. Di makapagdamagam, pagkakwarta na. Siya kawang nga talaga. Mas lalo naman ako, Kuya Andres. Wala nga akong kapera-pera. Si Kalatan Andres. O, pa'y malasakit mo ti tao. Ay na, Franz. Saan nga pasupasugnudan di kasta. Lumang estilo na yan. Bakit nagliligpit ka na, Kuya Andres? Uuwi ka na ba? Oo. Uuwi na ako. Kasi sa panahon ngayon, marami ng budol-budol. Nasa tabi-tabi lang. Bari-bari kayo. Bakit sino yung kinutukoy ni Andres, Emma? Ang hina mo naman. Sino pa ba? Di ikaw. Ikaw lang naman yung nangihiram ng pera dito. Nakaalis na nga. Baka mabudol pa ako. Nagsayangan. Kung na makabudol ako,